Sige, Pastor Kente, DTI, ang aming tanot si Buena, diskwento karaban, agtultuloy ka no. Ditali ka dito, manipod ka na Idol Lawrence Corpus Martinez. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Marag sa ni Ms. Amelia Galvez, Provincial Director di Department of Trade and Industry Ilocos Norte, anang ipakaamo nga inrugidan ken nagtultuloy ti Noche Buena diskwento caravan kanagitin groceries ken supermarket iti probinsya. Kuna ni Ms. Galvez anang rugi daytoy iti December 1 aging gana into no December 30 iti daytoy atawin imbatad na ati gagem na daytoy a programa ti DTI ket tapto makalakad iti consumer ita holiday season. We roll out yung Noche Buena Diskwento Caravan. Ito ay in-store. Meaning in-store nandun sa mga, kasi may mga partner establishments tayo, so partner tayo sa kanila, meron tayong agreement na they have to set up a Noche Buena Diskwento Corner in the respective establishments para mag-offer ng mga Noche Buena items na yung affordable sa ating mga mamamayan para mabili nila. They can buy more from their yung kanyang mga budget. So yun yung significant niya kasi talagang may mga ang mga ginagawa ng ating mga establishments, may mga bundled products sila na andun na lahat, and then mababa siya compared kung bilhin mo siya na isa-isa. Yes. Diba? And then yun nga sabi ko, yung mga the lowest possible product na price na pwede nilang i-offer ay yun talaga yung nilalagay na nila as price para matulungan ang ating mga mabigyan ng affordable prices of Noche Buena products sa ating mga mamimili. Nayon na ang malaksid ti caravan ket manamnamang i-monitor danton dagiti paputok ka awan ti label na amanipod kadakwada ket tumatakwatan nga awan ti label na ket mabalida a kumpiskaren. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Totok Aremen.